Mouse and nose. Mouse daw. May laman, tapon mo pala yung laman ng tubig naman. Kasi, tingnan ko yung tubig ng ano, nalog-alog. Sinayang niya yung tong cake ha. Doon tayo maghingi pa kayo sa akin. Ano ba yan? Gabi. Ilagay mo yan doon sa likod. Meron di talutang mo na yung slipper. Buwan dyan pa. Ano? Ano ba? Rail, ito si Dool de ha, Rail. Araw ka pangugan ko ka, oy. Eh, pag nasa kukulog ko na ito, mamugas ko. May tonto na yun. Pag nasa bakal lagi, mamugas ko. Mamugas ko. Mamugas ko. Ano ba? Ang orte mo ah. Ano yung Rail, dili pa Rail? Raray, come here. Dali. Dali pa, dali kay mga lakaw ka ron. Lakaw ka. Sa gawas. O, inigwa na yung ano gawas. Ayun, sigsungok. Si Kuya dito, dali, dali, dali. Dali, lagi ka rin. Bang! Uy, bang. Sino to? Johannes. Shout out. 7 viewers. Thank you po. Para nakukulag-ubog. Ate Melody, shout out. 5 viewers. Thank you po. Tanungin mo nga si ano kung nakaubos na si Marmar. Para pauwiin na siya. Hugas ako, tanungin mo lang yan. Nakaawa ka na yung cellphone. Ay, sagot ko. Kasi natanong ko. Dan Tamsak, pobreng worker, shout out. Salamat ka. Kay, Bakit? nakaubos na ba si Marlo? Carlo, hindi ko. Naliligo ng kulay. Saya. Charot lang. Ano no? Nandun pa rin sa gilid. Di pa siya nakaubos? Di pa.
may 5 pa siyang tumpok. Tinumpok niya na. Oo. Sabihin mo sa kanya, ilipat na yung tumpok dyan sa kariton mo. Para iuwi na yan. Pauwi mo yung... Apat na lang ata. Pauwi mo sa kanya yung kariton. Sige na. Sige, salamat. Kaya yung payong dyan. Morning, Tatay Robin, Dantam Sakton. Bakit? Ano bang kalagayan mo? Bad. Bibili. Just stay tuned, okay? Morning, night, Joleta. Morning po na. Pagka. Maraming salamat sa 12 viewers natin dyan. Raymond, shout out to Raymond. Canelas. Ate Maribek, shout out. Morning Ayun po po. ay nakaupo. Move, move. Nakaupo. Nanay, morning. Ay! 19 viewers, thank you so much. So, may At ganyan, 5 thumbs up. bawal Grace. na maingay dyan. Sabi ni Nanay Joleta Reyes. Nice, salamat, bye. Kalagayan po. Good morning, Ate Gemma. Morning din po, Ate Gemma. Naantok po ako. Tutulog ako mamaya. Isang oras lang ako magla-live, guys. Hintayin ko lang yung premiere ko. Ano ba doon? Balik mo yung doon na Team viewers, thank you. At 6 thumbs up. Wow. Dami tayong viewers. Ito. Let's buy na. Akin na yan, bibilin. Pinabalik ko sa'yo. Inaglaro. Anong oras lang kay? 11. Ano, hindi niya balik ko yung mga. Ngayon, 11. 12 minutes na. Baba ko lang dito. Para, maanohan niya. Bigyan niyo ng thumbs up man lang. At naman ako mag-live. Kaya ganito lang ang nagtatago. Merry Grace! Ate Marbit, sabi na na Galeta. Grace, thank you. Thumbs up ako, guys. Yan, binaba ko. Bike ko din yan. Bike ko na anak ko yan. Chucky. Panetics. Tusok Idoloy. Chucky Panetic. Hello. Tamsak. Tambay. Sabi ni Ate Melanie. Boom, check. Hi, kabus. Kumusta, kabus? Kumusta, kabus? Amigos. Antok ako. Doon na lang sa station motor dulo. Layo. Kabilan mo kay Dugbol mo maya. Ito putol-putol. Ay, tubol-tubol. Buhay pa lugod, idoy. Buhay pa ba? Buti man naman. Tapos, Merry Christmas, sabi natin Marvic Cabanes. 12 viewers at 8 thumbs up. Maraming salamat po. Kuya! Kabus. Nag-split Top. niya. Dali. Kasi mamaya luluwas ako. Gabi. Diretso na display mamaya pagdating namin. Inaano ka, Grace? Diretso mamaya display pagdating namin.
Kasi straight ako ng ano yan. 2 araw. Siyempre matulog dito. O rito. Para matulog. Kaya magpasensyaan nyo na mga kawaray at mga katimbum na kung hindi man ako makapasyal sa inyong mga live. Kasi alam niyo naman, busy ang person. Minsan lang to sa isang taon. Kaya sulitin natin. Kailangan natin mag-forsig na magtinda para sa ating future. Wow, future. Future. Aray ko, ulan. Todo mo Boom, B-boy. Saan kayo, B-boy? Thank you. Kuya. Chucky Fanatic, kailan ka papasyal sa Tacloban na yun? Aba, malayo yan doon. Ay, si ano pala to? Yaw Matska. Ang pangalan nga nito, nakalimutan ko. Lakas mo na dul ah. Grabe, andito pala si ano. Sorry, wala kang jacket. Si AJ. AJ! Yaw Matska. Sikat ka na pala. Pangalaman channel mo to o yung main channel mo to? Kumusta? Friend ko, yan si Chucky. Oh, kilala ko rin yan ng B-boy, si Chucky. Si James Idols. Oo nga pala si James. Oh, boom, B-boy green. Ang lakas ng channel mo na, James ah. Hindi ka tinignan. Grabe naman, bro. Puro short video lang pala yung upload mo. Be, ilabas mo muna to doon. Ha? Ilabas mo muna to dyan. Aligo ako, puno to sa tubig. Pasok mo yung upuan dito na maliit. Dito yung sa ilalim ng upuan eh. Lagay doon sa lalim tayo. Nagsisipag lang idol, gaya mo. Wala. Kahit anong sipag ko, wala rin pa rin ng mababa pa rin ng asal. Dikitan nyo na si James para makakuha ng silver boat home. 60k subscriber ka na pala, pre. Oo, no? James? Si Sunny Sen, di mo na natin makikita sa mga live natin. May sakit siya. Oo nga, nagpaalam din sa akin yan. Sabi. Kuya Sunny. Mandalang ka na lang mag-live, James? O may live ka lagi? Magbasaan ka lang. Dryer mo na lang yan. Noemi, hello. Hindi pa po okay si Kuya sa Miguel host at sa lahat, sabi ni Noemi. Good morning everyone from Noemi. Oh, nasa sa awa ni Lulu. Noemi Log, boom, from B-Boy TV. Ang lakas ng channel mo, James. James, ang lakas ng channel mo. Brenda, shout out. Sinsyahan nyo na ako guys, medyo ano tayo ngayon, anto ko. Anto ko na ko. Talagang
susulitin natin ang tulog ngayon kasi bukas talagang bakbakan naman. Minsan lang ako nagla-live. Idol mo, ayos naman kasi ako sa short. Oo nga, malakas ang short video mo. B-Boy TV shout out. Nag-live kanina si Tol Pogi. Sana pag live niya. Siya kahit may sakit lagnat laki lang yun, B-Boy. Ano sakit lagnat laki. Ay, Mari, shout out Mari. I'm looking for more followers. Oh, alright. Thank you so much, sir. What's your name? Hindi ko mabasa yung pangalan. Ay, Madi, shout out. Boss Madi. Morning, Mark Jo. Walang tinda. Meron po. May nagtitinda po sa atin. Ay, 23 viewers. Meron po ako nagtinda. Tira na lang po yun. 3 araw na tira. Ay, pangatlo ngayon. Pinatinda ko sa nila na lang. Kasi ako mamaya, luluwas kasi ako. Kailangan natin magpahinga at matulog ng maghapon para pag lumuwas ako mamaya, diretsuhan discipline agad. Pag galing ko kasi Divisoria, mamimili ako. Pag uwi na namin, diretso na ako discipline, hindi na ako mag-ano. Kasi mahirap mamaya. Happy blessed Monday from Roland Villanueva. Madi, salamat po, sabi ni B-Boy TV. Boss Madi, shout out, sabi ni Kabus. Roland, boom, from B-Boy. Hi sir, where are you from, sir? Hindi ko mabasa yung pangalan nyo. What's your name? Ako may tinda rin. Pichi. Lako mo na yan. Marami ka namang kaibigan dyan sa Bukana. Like that, sabi ni Roland Villanueva, shout out, wasalak, sabi ni Pobreng Worker. Assalamualaikum, B-Boy. Pobreng Worker. Chucky All Bill, sabi ni Noemi Vlog. Thank you, Noemi Vlog pala. Idol Pobreng Worker, shout out, sabi ni Mabi TV. Ethan Richard, hello. Ethan Richard, hello. Bakit B-Boy from Pobreng Worker? Hi. Hello din, my friend. Pamasko ko, idol. Wasalak. Uy. Oo nga, maraming pera yan si Wasalak. Paldo yan. Dami lagi yan na dami yung paninda lagi. Ay, 18 viewers. Sana all may 18 viewers. Can we get a shortcut? Ay, shortcut to shout out. Ay, shout out. Ethan Richard. Wow, Waldo. Can we get a shout out sa'yo. My friend. Pobreng Worker, all bell, sabi na Naomi. Grace, thank you so much, Grace. Ethan, boom, from B-Boy. Pobreng Worker, idol, boss, amo, manager, shout out, sabi ni Kabus. Wala tayong pera pero mayaman tayo sa pakikisama. Yes, true. Madi Katigbak. B-Boy, magandang shout out from Morning Dog. Ethan, Sir Ethan, thank you so much for visiting, no? I appreciate you for visit my live stream. Wow, live stream. Ethan. Thank you, Sir Ethan. 16 viewers at 15 thumbs up. Wow. Tama ka dyan, idol. Wasalak. Yes, Pobreng Worker. Pobreng Worker, hello from Ate Gemma. Kabus, shout out, sabi ni Madi Katigbak. Wasalak. Madi Katigbak official. A.K.A. Wasalak. Guys, meron tayong premiere po ha, 11. Ang pamilya namin na nakaraan. Eric Hernandez, I will give you Santa Paulo hot spot. Oh, Paulo hot spot. What? Saan yun? Sir Ricky Hernandez. Jerlang Kabus. Yan ang magaling boss. Madi, shout out. Shot puno. Sabi ni Kabus. Tagay na hanggat may matatagay. 14 viewers, thank you po. Maraming salamat guys. Bakbakan to bukas. Sana bukas ay bigyan tayo ng blessing. Lahat kami ng mga vendors at kumita kami. 23-24 para naman may pang may pang sa Pasko. Madi Katigbak. All bell from Noemi. Ate Noemi, maraming salamat po. Thank you so much for visiting. Malaki channel ni Ate Noemi. Mi Mix Vlog pala to. Pero nakalagay ni Noemi.
Remix ko to si Ate Noemi, napapanood ko to eh. Sir Ethan, maraming salamat po sa pagbisita po, Sir Ethan. Thank you so much, my friend. Noemi Love, shout out, sabi ni Kuya Madi Telibak, Idol Madi. Idol Madi, kumusta ang ano natin dyan? Maulan ba dyan sa inyo? Dito, maambon dito sa Manila. Ate Brenda, maraming salamat po. Saglit lang tayo magla-live guys, 1 hour lang tayo mag-live. Kasi mag-11 na rin. Alam niyo naman, ano. Guys, yung nakapin akin yan baka naman pwedeng pa love naman po at pasuyo naman po sa patamsak. Mainit minsan biglang uulan. Oo. Dito, kanina pa umaambon-ambon. Hindi naman siya ganun totally malakas. Medyo ano lang. Nakakabasa-basa lang sa mga kalsada. 12 viewers, thank you. 21 minutes na tayo guys 40 minutes na lang, mag-end na tayo. 39. Kaya magtatagal mag-live kasi papahinga ko yung ano ko. Alam nyo naman pag kasi yung nakaraan nung lumuwas ako nung wala pa sila. Ito, grabe ang antok ko. Hilong-hilo na ako sa sobrang antok ko kaya nun. Tapos display ako. Sabi ko doon nung dumating si Chingkay, uwi muna ako, hindi ko na kaya. Para akong babagsak. Pag uwi ko rito tulog agad. Bye-bye idol, napadaan lang ako. Sige, thank you. You're welcome. Thank you so much pagbisita mo dito, Chucky Fanatic. Ingat ka lagi, more videos, short video, or more views. Ingat. Maraming salamat at hindi mo at kahit malaki ng yung subscriber at mga views ay hindi ka pa rin na parang tawag nito. Hindi ka pa rin nakakalimot sa mga taong nakilala mo nung nag-iumpisa tayo. Malaki na nang naagwat mo at malaki nang nausad ng yung subscriber. Good luck. Sana one day ay umabot ng 100,000 yung subscriber mo at more videos pa. Welcome host Joe Idol. Thank you sa iyo. James. Thank you James. Tatay Alex, shout out. Merry Christmas Tatay Alex. Kamsak Mark. Ay, thank you Tatay Alex. Bagong mo Tatay Alex Bago ang iyong logo Merry Christmas Tay Alex. Wala kang pasok, wala kang trabaho Tay. Jem, thank you so much Ingat ka lagi at more upload at more videos at more views para talagang ma-reach mo yung 100,000 subscriber. Kaya mo yan. Ikaw, panggaling mo ka maggawa ng viral sa Chucky. Chanak. Chucky. 10 viewers, thank you po. Siya nga pala idol, pag nakaapa ako ng Manila, pwede mo ba ako kargahin? Ay, mabigat ka, paano kita makakarga? Chucky Fanatic. Kakargahin pa kita? Ang bigat mo naman. Kung papashare ka dito sa bahay, walang problema. Welcome ka dito. Bago yan Mark, mayroon na mga ari ng team na kabady si Buddy Sniper Dudes, kaya gumawa kami ng bagong team yalang yan ganon Tatay Alex, baka
ng bahay mo kahit isang araw lang. Oo naman, pwede ka dito. Welcome dito. Mag-chat, PM mo lang ako. Friend naman tayo sa Facebook. Sabihin mo lang. Wag lang ngayong December Kaya ngayong December di kita ma-assist. Pero January, February, ganun Mark. Oo, ganun. Basta, Tate Alex ba? Di ibig sabihin Tate Alex, wala na kayo sa Team Kabady. Thanks, idol. Sige. No problem. Ikaw yung idol ko. Ikaw yung malaki ang channel. Dati, pares lang tayo maliit ang channel. Ngayon, ang laki na na-improve mo sa iyong channel. Ako, na ano lang yung channel ko, nadadagdagan kahit pa paano. Pasalamat na ako dito sa, channel ko na, sa akin. Nagbibigay minsan ng, pangkain-kain. Pag halimbawa nakakasahod dahil sa mga kaibigan ko dyan sa YT na nagpapalipad. Ayan. Wala na. Pala? Umalis na pala kayo ron sa team nyo? Nagkaanuhan na? Wala na. Agoy ko. Sahod mo ngayon, idol. Pang dagdag ko sa pampuhunan sa pampuhunan sa pagtitinda. Kaya thank you kay Lord kasi dahil may blessing na naman tayo. Aray ka, blessing nga na. Blessing nga ni. Kuya Elmer, hello. Kumusta Kuya Elmer? 17 thumbs up boom from Kuya Elmer. Bakit anong nangyari kay Tay Alex? Wala na sila sa team body. Na daw ni Spider Dudes. Siya daw may ari. Sino ba team leader nun Tay Alex? Ikaw? Ang team body? Team body? Hello guys, sabi ni Ate Gemma. Kay body sniper na yun. Pinaubayan na namin sa kanya. Kuya Alex. Boom. Ibig sabihin, hindi na kayo member dun sa team nyo, sa team body. Kung pinaubayan nyo na kay sniper, odds member pa rin kayo ron. Kuya Alex Boom from Elmer Ogay. Elmer Ogay, may shout out po, sabi ni Tatay Alex. Kasi sa amin, wala namang nagmamay-ari yan. Kami-kami lang din ng lahat. Kung sinong nandyan, isa lang ang may-ari. Kaming lahat. Kaya di namin inaano yan. Maganda lang yung may team talaga kasi pag may GC kayo, tuwing may live kayo, tuwing may upload kayo, pwede nyo ibabaron sa sa GC para mapapasok kahit pa paano. Kasi minsan, pinakaano talaga sa Messenger, pag may nag-pump up siya na, ay may ganito, ganyan. Sisilipin mo. Ay, makakapasyal ka kahit saglit. Kuya Alex, Miguel Salot po, sabi ni Tatay Robin. Robin, thank you. Wala tinda ngayon balot, tay. Balutin mo ako sa iwaga ng iyong pagmamahal. Balutin mo na ang balot ni Tatay Robin. 28 laang balot ni Tatay Robin. Tatay Robin, ang balot mo ay bulok. Mugok na, hindi ka na nagtitinda. Ba't wala ba si Marman? Naligo na May naman. kilala din ako umalis sa team na yun. Wala ka dyan. Pero di ko na No? sasabihin kung sino. Tay Robin, may gano'n siya ka tay. Saan punta? Saan punta pare Mark yan? Bili nga kami na Sa pagkain na dito. Kung nagtinda na. Wala na Tipin. 11 viewers, thank you so much. Ba't ka nagubad? Ayan na susuotin mo. Hindi pa tuyo ang brief mo. Yan lang naman tayo sa babae.
Ito yung pagkain mo. Nalipa ka pa. Ano lang cup? Hey Alex, Yahoo, Where's your cup? Panorn. Panorte, Panawis. Ayun naman Mais. ni Papa, oh. Yung cup mo. Oh, cup go. Bag. Bubungkus na ng buhok ko. Belated po, happy birthday Mark dyan. Sabi ni at Kuya Elmer. Happy birthday daw si Kuya, sabi ni Kuya Elmer. Sabi ni Mark dyan, thank you. Sabi pa ni Mark dyan, sana may regalo. Kuya Elmer, yun sabi ni Mark dyan. Ano pa yung sabi mo, Nak? Sana may cake daw, sabi niya, Kuya Elmer. Kasi binati mo daw siya ng belated happy birthday. Nak, di ba? You want ice cream? Oo daw, Kuya Elmer, gusto niya ng ice cream. Tawa siya, happy daw siya, happy pag may ice cream. Ice cream lang daw, yung tag 10 piso. No, you want ice cream, Nak? Mak, I buy Kuya Elmer ice cream. Nak. Ya Elmer, okay na daw. Pajikas mo na lang kay Mark dyan. Yung 10 piso. Pamili niya ice cream. Salamat. God bless. Ingat ka lagi. God. More blessing to come. Agay. Pastilan. Hindi na sumagot si Kuya Elmer. Nagtago na. Oy, Kuya Elmer, tatago ka agad ah. Oh, ano yan? To girl? Yo, Girl? every time I'm with the stars and the night. Agay, abunuhan mo muna, Mark. Aray ka! Abuno na naman eh. Boom. Sabi nga ni, daw ikaw daw, wag daw sa akin. Di ba, Nak? Sabi mo? Nak? Bigyan ka daw ni Kuya Elmer ng 10 piso pambili mo ice cream. You buy ice cream, Nak? You want ice cream? Hey. Ha? Yummy ice cream. Yummy ice cream. Yahoo, yahoo. Yummy, yummy ice cream. Yahoo, yahoo. Lagi dong. Bubakan niyo dong. 10 viewers, thank you po. Antok tuloy ako. Yan ang nag-comment yung mga person. Nangyari sa inyo? Hindi mo na ako manghihingi, hoy, magsikomen kayo. Aba, palata kayo ah. Ano kayo nagpapalata ah? Apat na taon din kami sa team kabady tapos bigla nawala sa amin. Nakakapanghinayang sana pero magulo na kaya umiwas na lang kami. Sino bang ano doon? Team leader nyo doon? May team leader ba kayo doon sa team body? Team kabady kuya at Tatay Alex? Haha, sabi ni Kuya Elmer. Oh, umiyak na Kuya Elmer kasi nahanap niya. What happened? No sampo. No ice cream na? Kuya Elmer not send to GCash. No money raw. Utang muna raw, utang. Sabi ni Mark dyan, okay fine. Hindi, joke lang. Sayang naman yun tayo, Alex, yung grupo nyo. Team kabady. Di ba may dala-dala akong payong kahapon doon? Tama po, Kuya Alex. Ano? Wala ko nakita ang payong doon. Pag magulo, iwasan na or umiwas na. Yes, true, dalululu. Ayoko mag-comment kasi wala akong pang cake. Ay, Nat! Kuya B-Boy cake daw. Bigay daw si Kuya B-Boy cake. Nat, extend your birthday today. Yeah? True. Okay. Sige.
091010 na 5. Kibilin, siguro wala na kagit-git na po ng Gabi. Nagtumato. Nalasing na yung ano ko, guys. Yung cellphone ko, nagbagsak-bagsak na. B-boy, you laughing, ha? Don't do that. Push it, push it. Palengke nga yun, hindi mo nakita doon. Hindi. Iwan ko yun doon. Right guys, inside! Ta Alex, boom, apa, iniba ni Bibo. Isa! Yeah, mas kalong. Kulit ng buhok mo, mukhang ano, ah. Kulit ng mga pamangkin ni Pi. Aiza? Nagiyak na tuloy si Mark dyan kasi wala daw cake. Kaya iyak ka na kasi wala cake. Bigay ko si B-boy. Ayaw mo makinig sa akin. Anong kalo? Kalo pa nalalaman. Kila Marmar. May nasalihan din akong ganyang kusa akong kumalas kasi maraming nang toxic sa team. Yeah. Mamaya! Sana yung team natin hindi maging toxic ba? Maging good lang lagi. Team viewers, salamat po at 17 thumbs up. Oh, really? Ano ba? Wala tayong payong. Alex, thank you. Wala nang payong. Oy, 6 minutes na lang guys. May premiere ako ha. Pasuyo naman sa premiere natin guys. Sa mga gustong magbisita, bumisita. Sa mga ayaw, okay lang. Wala ang pilitan. Hindi tayo mamimilit. Kasi pag pinilit mo, masasaktan ka lang. Kamay! Naipit yung pamay mo ano. Paring Jari. Paring ano, Riley. Yes, sana Mark, ipagdasal natin lahat. Oo nga eh. Yeah, kaya sana maging ano lang, maging peaceful lang ang ating team at makarating tayo ng 1 year para naman pag nag Christmas party ang Subud community ay meron na tayong ipapakita na certification from Subud community. Bakit yung team body hindi na anuhan ng award ng certification ng Subud kasi puro mas Subud ang nandun eh. Kaya Alex, maraming salamat po sa pagpasyal. 4 minutes guys, ang premiere natin guys. Pasensya na ako sa premiere ko ay ano lang yan. Wala nang edit yan, diretsuhan yan. Binigyan ko lang ng highlights tsaka basta yun na yun. Upload na. Para update lang ba. Yung ano ko yan, nung namili ako kailan ba ako namili? Lunes, Linggo. Friday. Nung Friday pa yan na video. Ngayon ko lang may upload. Let's go guys. Ay, 9 viewers at 17 thumbs up. Shout out. Shout out sa inyo. Tay Alex, maraming salamat po. Para sa'yo ang buhay asan ka man
Walang ibang hahanapin pa. Sweetie Mick, shout out. Hello, Sweetie Mick. Hello, good morning. Thumbs up, kapatid. Oy, Sweetie, thank you so much for visiting. Sis, Sweetie, maraming salamat po sa pagpasya. Miguel shout out. Good morning. Good morning din sa iyo. Morning, Chu. Chu. 11 viewers. Hello, shout out. Sweetie Mick. Boom. From Kuya Almar Ogay. Tatay Alex, Miguel shout out from Sweetie Mick. Maraming salamat sa inyo guys. 12 viewers around. Guys, basta pasuyo 2 minutes guys ha. 2 minutes more. Premiere na natin guys. Sana kapin po. Akin yan. Premiere ko yan ngayon. Sana ay makita ko kayo sa aking premiere kahit hindi naman ganun ka ganda mga video natin at pasilip na. Thanks so much. Umiibig sa'yo kahit na ang puso. Ang dami na palang kami. Tay Alex, Miguel Sharat, Tito Elmer, Miguel Sharat, Miguel Sharat, everyone from Sweetie Mix. See you soon, Yahoo, sabi ni Kuya Elmer. Hi. Hindi active magpunta sa Bukana ang team body kaya walang certificate. Yes, Tatervin. Wala Nori po nagpapalit sa akin. Ayan na guys, naka-premiere na ako guys, pasuyo. Premiere muna tayo guys. 1 hour lang naman po ako magla-live. Pasyal naman po. Ay matutulog ako. Ay antok pa ako. Kulang po ako ng tulog. Guys, pasuyo po sa naka-premiere. Maraming salamat. Guys, premiere muna po tayo, no? Sa 10 viewers naman dyan, baka naman po pasuyo. Ay. Premiere muna tayo, guys. Pasyal naman po tayo sa premiere ko. Maraming salamat po. God bless. Pasyal muna tayo, guys. Dali na. Come. Bakit? Sumuko. Wawa naman ang bibi Diyan mo. ka na. Iwanan ka na dyan. Kaso na kama. Ate mo. Chidoro Coleco. Shout out. Coleco. Premiere po tayo guys. Nasa premiere po kami. Payong. Kalitan. Ang payong. Ano ito basa-basa lang ng basuwan? Ano? Kakatingnan mo yung payong ko doon na malaki. Yan sa gusto. Hindi mo na nakakapit. Oh. Ilang ko muna to. Ah, sa tinig ang dira. Susod ng pula.
Nasaan binta? Ito, nagkakay. Ba't binigay mo dun? Pinabukod ko yun. Ha? Pinabukod ko. Wali mo putik. Hindi pa dinala rito. Desisyon ka na naman sa'yo, Marmara. Magkano yun? Ha? May gamit ako. Marami pa panumpok si Chingay doon? Ay, wala na. Isikar ko na lahat. Ha? Isikar ko na lahat. Ilan? Isikar ko na lahat. Hindi ka maintindihan, Marmar. Isikar ko na ba lahat? Kaya nga, ilan ang panumpok pa ni Chingay doon sa kariton? Yun. Hindi ko yun. Eh, wala na sa karton. Yung dalan doon, nakaubos ka na. Wait, lima pa. Sabi niya, nilagay ko daw pinig. Ilan tumpok yun? Lima. Pinag ko lang, wala nang Asa yung kariton? pinag yan. Tinanggal mo yung karton. Oo, hindi dami. Walang isa pa. Hindi mo tinapon. Kapon sa labas. Nasaan mo yun? Agad mo yung cellphone. Yung may gum. Saan ka pupunta? Doon. Ha? Kunin pa yung doon. Saan payong? Payang yan, naiwan daw doon. Yung ilaw sa taas, di mo pinatay. Oo, palulos na. Ano na ako? Asin ko? Ano? Asin ko? Hindi ko lang kalakulot, pero sila alis. Tanginan pa ako. Paabangan. Ang dumi-dumi.
isang ganitong galaw. Kasya ba yan? Ay, kasya nga daw eh. Sabi? Bobo naman ang sabi. Bobo talaga, papatay kita. Mga bobo naman ang sabi na. Kaya paano pangala, 180 ng kilo, 190. 180. Tapos yung lapis mo, 500 lang. Sandbox ka pala, bumili, wala na eh. Kaya, manok ba? Yung ano, yung kalkalaki lang, tapos yun yung. Gusto na limagdaan eh. Ay, animal. Bakit ko nung pagawa ng balik na bakla? Bakit? Ginagawa mo ba? Boss me. Boss Joel. Ay, mga baba. Sila, pati. Yung BF. Palakas. Black bukas, parinda, parinda. Waray, di ka na pumapasyal ah. Yung traso mo, bayad-bayad ka na. Ito na, 6,000. Ay na ka naman kasi dun. Hindi, yung paninda naman yan, di mo nang tinitinda. Yung ano, singkamas, natitinda ka na. Hindi naman ako rin sumubog nun. Ano lang. Siya rin nagano sa akin. Nilugi kasi ako dun sa dalandan niya ginawa ko. Kakatulog na rin boss, kaya na. Dito oh. Meron dito, may peras dito si Joey. Huli na kayo peras, di ba? Kaso yung pabigis na lang yan, pabili. 50.
Ilan na lang dyan? Ilan na? Ano lang isa? Ano yan? Mabuha ng mga ano? Walang bayad? Walang bayad? Kaya kasi sabi ko, mabubuhat ko. Hindi ko na lasa. So, ano? Ganda-ganda pa na. Siyempre naman buhay na mano. Ano? Buhay na mano ka sana. Natuling ba? May iba pala pag buhay na mano nawawala. Will! Buhay na mano ka pa naman. Ang ganda pa naman. Ang ganda kasi ng pili mo. Kaya ba sa? Alam na lang mga kuray. 400. Kaya. Aray ka. Ilan yan? 30? Ilan? Ibig sabihin, ano lang yan? 500? Ubus yan bukas. Para makabalik agad. Baka may naiwan ha. 20. Karga, bulan. 20. Budak. Ano to ah? Ano? Ganito kahirap mga ito lang mga kawalay kahirap mga kainan. Taragal po.
para kung biglagan. Ah, Ano tayo, para ulit tayo na. May namalo siya rin sa city ah. May namalo, nakuha naman nawala. Nawala. Dapat sa ulo, saya lang si Kuta. Hindi ba siya doon? Sayang nga. Uwi na mga gar. Tapos, Panglima na yun, gano'n niya. Wala nga po na lang. Sakit lang ko. Ano yung sabi ko? Karating lang mga turay. Paano na magagalantan yan? Lalakay. Masama yun. 3,000 dito. Yung sa Pamuray morning sa inyo lahat. Ayan guys, ang pag-ibig natin. Iwas, i-display natin tayo kasi anong oras na rin ang ating pinagalas to siya. Wala ko na media. Ayan. Time check ngayon mga kumain. 5:55. 55 na mga kumain. Pinagalas to siya. Guys, apple, orange, kaya let's go. Yung ganatan ko mamaya pa. Sa chingay sa ganatong hospital. Wala ko natulog yun.
nandito ng ano, may papa. Nandito talaga pag walang pinag-ipak na eh. Yung puting type ka.
Ang bibi na po sa kamay. Oo, gusto mo yan. Ayan na. Kakaroon ka ng bulak. Ano yung masisira na yan? Bawal ka kumain. Ama, ay, ate. Hindi na kumain din eh. Matagal eh. Ate, hanggang matagal. Matagal. Ang palit yung ano natin. Maramay po. Yan palit. Lagat ka ng suka. Kaya makakita ka eh. Kumain.
Dela ko kasi din ha. Kapag-uwi ko. Tawag ko dito naman. Oy, sinelas ko ano mo rin ha. Ako, hindi pa ako aalis.
Balik tapos ah. Chinelas oh. Balik chinelas ko. Tara. Tipin ko. Yan, ang pagaga ni Jaira. Napaka ibang tawid. Ayoko na, hindi naman niya nakaka-absorb eh. Ayun siya. Jawat. Dali na. Chinelas ko. Sabi. Hanapin mo kaya, no? Yung puro mga nga lagi. Hi. Yan. Ah. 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 Yun, pinapos ko ba yan? Ay, nababilis ko. Yan. Laman pala mo. Ha?
Oy, kumain kayo. Ano ito lasa? Yung pangit daw, ang kanin daw ang pangit. Ano, malata? Malata yung kanin eh. Malata yung kanin. Pero yung hindi naman. Ano lasa naman? Ayaw mo, di ko na kayo paglulutuan. Dapat na. Naiwan niya ng customer na nila. Hindi rin yan. Kinain na nila yung isa kagabi. Tera, plastic na ano, para mabitbit yan. Alin na, halis na ako. Lagyan mo na doon. Tato! Tato! Hindi yan. Yung may hawak ka na plastic, wala, bumahanap. Kasi, naturing ako nasa bahay, pero wala kang alam eh. Bahay nga na to, hindi pa nalilinis. Ang baho-baho eh. Kaya lang pag-ugas ka ha. Ugasan mo agad yung ugasan. Ikaw mo na yung mga tato. Doon, doon sa bali. Ano sa bahay? Ba't hindi pa masarap yung ano? Set ng mga Oh, pwede din. Alam naman nila yun. Sa akin na ito. Amo, hindi ka makapwesto nga kami. Kasi wala naman talaga dapat yung ako doon. Hindi ko yung tawag ako nandun. Hindi pa nga sinabi, nalasing yun, hindi nangyari yun. Wala, nasabi na kung nangyari ng Ay, kasi nga, sinabihan mo siya nung sinasabi ko sa'yo, akin na yan! sabi ko sa'yo, hindi ka handa sa mga yun eh. Okay lang daw yun, ang mahalaga dito sa ospital. Sa Uskado, ikaw lang nandoon. Wala naman kami doon. Di talo ka na lang sa pagkasinali na naman niya. Mahuhuli naman sila sa ano eh. Kaya may CCTV yung ano, arbitrage. Pwede kong kunin yun kung anong pangyayari. Doon ba kayo banda ng Oo, hindi mananalo ang kasamaan. Tandaan mo yan. Hindi ko inaano yung talo ka sa bunganga. Inaano ko kasi. Suntok lang. Dapat kasi, ikalma mo yung sarili mo para masabi mo yung dapat Suntok masabi. lang yun dito, oh. Tapos tumalon dito. May ginawa yun sa sarili niya. May yun nga siyang hawak-hawak, nakalaki sa team. Ito na ako. Mabala. Pero dyan, oh. Bakit hindi? Pambayad yun. Kaya ano, Ha? pambayad yan. Kanino? Kanino? Kay ninang mo kasi kumuha kami ng Nestle cream doon. At saka ano. Wala mo payong dyan, Sierra? Paano yung ano mo? Ano payong? Kinuha ni Papa na mo, hindi man lang binalik. Baka may payong pa dyan ng restaurant. Dali na. Ito mo ako ng jacket kaya. Jacket. Sombrero yan, oh. Sombrero ba to? Sombrero ata ito ng basurero eh. Wala na eh, oh. Dumi-dumi. Ano mo nga yan? Yan na yun. Susuotin mo yun. Pag naligo ka, yun. Dalit na yun. Dumi-dumi. Pero na si Gigi para matulog ng ligo nila. Hindi, wala akong ligo pa. Ikaw wala kang ligo? Wala pa ba yan sila walang magera? Bayaran mo yun.
Akit ako. Sino? Alay ka. Alay! Hindi na naman. Hindi na to. Saan? Ayan. Pero ko. Ah. Ah. Uy. Kera! Kera! Ano yung ginawa mo dyan? Tagal mo na dyan. Pero, matagal. Gusto naman. Kera, bagong timpla ba itong gatas? Ah? Bakit tayo ni Bibi? Okay pa naman ah.
Na. May sombrero ako. Huwag mo akong iwala-wala, ha? Hindi lang ako sa wala-wala mo, ha? Walang hinahanap yung mata mo. Mga sombrero ako dun sa kalagayan ng ano mo. Wala na naman. Ang masubong mo sa ulan na yan. Kaan yung cellphone mo? Cellphone mo ba to? Hirarararan. Hirarararan. Tarariraran. Dan, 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 dan. O, kung pakialaman yun, ay gano'n yung bukas, oh. Sabihan. Hindi mo na tayo. Sabihan, bukas ka na. Oo. Wait lang. Hoy, baby na yan. Hi! Hi! Hoy! Ben! Ay. Ngayon na tubig eh. Dera, nandyan lang yung mga sombrero dyan sa ano, taas. Ano ba naman nangyayari sa'yo? Yung mga taas dyan ng Durabox. Ako, baby na rin. Ah. Wala pa rin. Ang dami ng sombrero na ito. Pag ginapag ako, makyat dyan. Nakita ko kahit isa dyan. Hindi ko nakita. Kera, Jeng! Ayun na lang oh. Birthday ko password na. Kasi ito. Paano eh. Bisa mo na! Ilan ba yan? Aning na password? Birthday ko. Dulo lang ng year na. Ako muna. Na to. Ano yung cellphone kaya? Ano na? Hoy! Ba't mo pinapakalaman yan?
Kaya dito mo na yan, Kaya. Kaya dito mo na lagay yan. Laksa ko na nga lang kung hugasan ka ka. Ya, ilan mo muna kasi sa kanya muna yan, kaysa lumayas yan. Mana dito, Kaya? Ang gulo-gulo ng bahay. Ay, wag na muna kayo mag-away. Gusto naman. Mag-away. Ganito, ayaw. Labas kukunin ko yung bag. Akin na lang yung notebook ko. Akin na lang yung maluan mo. Ay, nako, away kayo ng away, Gaila! Ikaw ang matanda. I-ano mo yan sa kanya, Gaila? Iyak pa nga yan eh. Ano ko na nga itong ano?
Ikaw na. I don't see dollar sign. Ay, Ganggong, shout out. Kumusta, Gonggong? Ano mo nang darating? Nanguya ako nga eh. Nanguya ako. Sinabihan mo na naman to. Gigil na naman ang ano yan. Babansay na naman sa akin yan. Hindi yan. Hindi na yan. Bumangon din. Aray ko. Salita hindi antokin. Grace. Dumali pa nga. Dumali na na nga. Kasi wala mo higit na lang. Ulan-ulan ka pa ha. Ano, sa pumig ka na naman. Ba't sa Batangas di ka naliligo ng ulan? Dito ka lang naliligo. Uy, may naman siyang ganyan. Marami lang. Don't you worry guys, kasi meron tayong tatlong fake na cellphone. May na iPhone 13. Pinili ko to na sira na siya. Nag-1,000 to. So, bumili ako tatlo. Bumili ako ng tatlo. Kasi guys, kunwari, nailalagyan ko siya ng pinakbo ng tao. Wala na. So, bumili ako tatlo. Meron tayong makeup today. Yan ang ibibili natin. Meron tayong ibang iPhone ipapabigay. At sabi mo muna yung kahit different yung bumuli ng 5 iPhone. Ito na tao siyempre, mas kailangan ng pera. Naisip ko din. If ever, kasi ito na tayo mga camera. Dalawang ticket camera na dyan. And also, meron din mga camera cars na naka-painted talaga. Gong gong. Gong gong gong. Gong gong. When you open that one, it's not yours. It's not yours. Kung ang kitalapat ka eh. Ano ka pa nadatang manok mo eh? Makalat kasi ng mga timpla dun.
Ano mo siya? Only one lang. Big one. One lang. Imo na yan. May asa rin mong charger, me. Ay, dali. Tingnan mo si Gonggong, di mo pinapansin. Ang dali na di ko. Ay, Gonggong! Yung ano mo, cellphone mo, tinanggal Ba't mo. nagagalit ka na naman? Merry Christmas! Excuse me. Namamas ko po. I mean, no, because I'm trying to look for this. Sorry, Bakit po kasi pinipilit sa taas? Pwede naman dyan sa baba. Mabilin. so sorry. Ano ba? You know what? Kalasing ulang yang haraba ng bala. Kasi kasi yung ulam. I'm just really trying to get to the address. Ano lang yan? Para sa baho. I just really want to surprise him. I'm just really kind of stressed. Can you just have a look at it? Kasi ito ng asloma. Oh, you feel Ano, sinigang nga kami. Diba? Super lang. Super. Ah, reklamo ka pa. Kala mo hindi kumakain ng ano. Kain ka nga ng sampalok at hindi natin. May viewers siya rin. Bagay mo yun dyan, Riley ba? Hi, Joseph, shout out. Kalaway ko rin. Bisa mo dyan, Mar. Tuwad mo, may laman pa yan, may. Tuwad mo. Tuwad mo? Tuwad na si Mokda? Anyway, I'm here in the street. I think I'm gonna go to Ganun pa yan eh. say that Sarado sa ate dyan eh. Ito na si Gawas. Huwag kang pabilhan ni Marman. thank you so much. I found it. Yeah. Baka man, no, nagdala si Marman. Hindi naman sarang sila yan. Ang dali mo sa mga. Tubig ka daw. Hindi yan sa... Hindi mo. Balik na dito ko. Balik tabungi ang takapit. Uwan. Meron akong regalo para sa iyo. Para ba mo nakaligo? Okay na yan. Tubig. Ang tungtan na paninom-ninom sa tubig. Inulim. Utak talaga yung anak ko doy. Simple na. I'm hungry. Reward yan kapag kapait yung mga tao. Joseph, boom, shout out. Mar, bagay na Mar. Bagay ta. Sige, parihan to mo ka nagko. Ha? Bagay ta. Oy, di usa ka. Dali, dali. Ay, matulog na. Pwede man. Pwede umakyat doon pero wala nang babaan ha.
Hi Foking, shout out. Mga busy yung mga kaboom natin sangkay. Oo. Pagigising ko lang, nakatulog ako. Kasi mamaya, bakbakan to bukas. Oh, mamaya luluwas ako. Pag dating ko, wala nang, ano yan, wala nang, diretso tinda na agad. Sa mga nadulong kay mama daw. Mula sa rin. Mahulog kayong dalawa dyan. Sige, kunin mo palo kaya akong papalo sila. Punta kayo doon kay mama niyo. Mio, nagkila-kila ka na sila ili, Mio. Di ba, Mino, Mio? Mio, nagkila-kila ka na Riley, me. Wak, Mino, me. Ano, unsa man yung kunin nga ni Min? Dati din na natin maabot. Chocolate ay sa ano to may ice cream. Ah, Kani? oh. Baka ni bang hindi mo ba Malay mo isang po. Para na yung lagas. para mo baga na ano ba effect. Sana effective na ay nakalbo ng aking buhok. Kani ka mag-dryer mo eh. Yaso mo. Butang yung dress mo yung bang. Ito na, may nga may tigil mo. Pumasok kasi mamuni dyan. Wala na. Ay, wala man tao. Ano na tumalmal sa mga babae. Mawi, mawi. Guys, mag-end na ako. Babay na. Salamat.